Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng lechon paksiw. Ayan mga kapudibis at meron tayong rice. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po kami kumain ni BBM, ipapakilala po namin sa inyo isang gaming apps. Ito po ay ang Diamond Game. Sa mga gusto mag-download, panoorin natin ito. Para may download po ang Diamond Game, i-click po natin ang link na nasa description box po namin. Pagka-download po ay mag-register na po tayo at i-click ang register. Ilalagay natin ang ating mobile number, pagkatapos po ay gawa na tayo ng password. At i-click natin ang send para sa ating verification code. Pagkataning ng code ay enter lang natin, pindutin ang confirm. Makakapasok na tayo sa ating game. Ayan, meron din tayong daily bonus. Meron silang iba't ibang games tulad ng Dragon Tiger, Color Game, Toss a Coin, Guess Size, Mythical Animals, 88 Fortune Slot, Animal World, Poker World, Lucky Fruit Connection, at iba pa. Para magpa-cash in, i-click natin wallet recharge. Bago makapag-recharge, pilat muna natin ang payment information. Ilalagay natin GCash account name at ang GCash number at ang login password ng ating game account. At i-click ang save at para makapag-cash in, i-click natin ang copy at punta na tayo sa ating GCash. Send lang natin express send at i-paste yung number na kinapin natin kanina kung magkano. 100 nilagay natin sa recharge, ay ganun din ang isa-send natin. Pagka-send sa GCash ay copy ulit natin ang reference number, balik tayo sa Diamond Game, saka natin i-enter dito sa may reference number at i-click ang submit. Pwede na po tayong maglaro, try natin Dragon Tiger, subukan natin i-all in ang ating 62 coins dito sa Tiger. Wait lang po tayo sa result. Ayan, panalo ang Tiger dahil lang nakuha natin ay Queen versus sa 5, panalo tayo ng 58.9. Subukan natin ulit, kaya naman tayo dito sa Dragon at i-all in natin ang ating 121. Hintayin natin mga ka-foodiebies. Ayan, parehong Queen. Kapag parehong cards at tayong game, ay babalik ang ating itinaya. Try natin ulit, all in natin ulit sa Dragon. Ayan, King ang card natin, Queen naman sa Tiger, kaya panalo tayo ng 114.95. Last try ulit natin, all in naman natin sa Tiger. Wait lang po tayo. Ayan, 3 sa Dragon at 9 naman sa ating Tiger. Tayo ay nakakuha ng 224.2. Tayo ay meron ng 460.85. Kaya pwede nating i-withdraw ang 400 pesos. I-click natin withdraw, type ang amount at papasok ito ulit sa ating GCash. Ayan mga kapudibis, napanood natin kung paano i-download ang Diamond Game. Nasa description box po namin ang link, kaya download na po. Yes mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga tamking kapampangan. Manganta na po. Opo. Ay, yung lechon paksiw, mayroon po siyang manok. Ayan. Chicken. Ito. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo mga foodies. Pati pala manok pwedeng yung lechon, no? Lechon paksiw. Sarap. Bago yung
Sarap. Natin nga ito. Sarap na salsa. Ang sarap. Balat to. Ang sarap.
Sobrang sarap. Di makapagsalita. Magluto na po kayo lechon, pork lechon at manok po. Yan, lechon kawa, ay lechon paksiw. Mga foodiebies, Diamond Game, nasa description box po namin ang link, kaya download na po tayo. At happy birthday po kay Kabalen Rowena Guevara. Yes, happy birthday po Tita Rowena Guevara at Happy kay birthday, Sisi Kap. Marian Limpin. Happy birthday, Happy birthday Bonbon. po. At belated happy birthday, Ariel Apostol Polintang. Ayan. Happy birthday po. Happy birthday. Ayan mga kapudis, meron po kaming Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, at syempre The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalen, at The Foodie Bee Vlogs, at Cook Like Crazy. Mag-follow at mag-subscribe na po kayo. Yes mga kapudis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. I love you.